po tayo ngayon ng so parang pwede na siya. Mushroom. Ano ba yun? Ito na natin yung mushroom. So, mukhang pwede na siya. Yan. Mukhang pwede na siya. Basta na-prito na siya yun. Pwede na siya. So, tuna tayo, guys. Tuna! Ay, ano ba yun? Saan ba siya? Yon. Basta tuna siya. So, yon. Meron tayong bell pepper and mga bagay-bagay. So, meron natin si kamatis. Kamatis patis. Luto lang natin ng very light ang mga gulay. Kasi vitamins. Lutuin lang natin ng gulay. Very light. Yan. Tcharan! Ayan na, nilagay ko na yung kamatis, guys. Diba? Hirap ng vlog. Basta, yun na yun. Kamatis. Luto-lutuin mo ng konti. Yun. Tapos, basa ng water. Water. Lagyan natin ng konting water. And then, yun na yun. Tapos na yun. Diba? Caramels. Hirap lang. Hirap lang dyan ka muna. Yan. Okay. Yan. Tubig. Guys, palambutin lang natin yung kamatis. Tapos, halo na natin yung mga ibang gulay. Bell pepper lang naman. Kala mo naman napakadaming gulay. So, yun. Bakit? Grabe na siya. Guys, ganun lang naman ang nut. So, lalagay ko na yung gulay. Ito. Ang ating mga bell pepper. Ganun. Bell pepper. Ganun. Si bell pepper.
maliit lang yung itlog, so kailangan natin ng 4 na itlog. What is this? Alright. Alright. Halu-haluin lang natin. Alright, guys. Haluin na natin yung tuna. Ihalo natin sa itlog. Tapos yun na yun, guys. Yun na ang tuna with egg na nilagyan lang natin ng bell pepper. Yun nga, guys. And thank you for watching. Thank you. Tuna, egg, and bell pepper. And konting mushroom. Kaya very healthy living. Thank you.